Mga kapuso, maging handa dahil asahan daw ang malakas na buhos ng ulan ngayong weekend. Ayon sa Pag-asa, may live report si Russell Simorio. Russell? Si Jay, tuloy-tuloy pa rin daw tayo makakaranas ng malalakas na buhos ng ulan hanggang sa weekend ayon yan sa Pag-asa. Kaya abiso nila sa mga kababayan natin na may mga planong gumala at pumasyal na huwag pa rin kaligtaan na magbaon ng panangga sa ulan tulad ng payong. Mataas din ang banta ng pagbaha sa mga low-lying areas. Tulong-tulong ang mga residente at opisyal ng barangay sa pagtatanggal ng mga basurang nakabara sa mga drainage canal sa Pantal, Dagupan City, kabilang ang barangay sa mga low-lying area sa lungsod, kaya madalas bahain tuwing tag-ulan. Ayon sa Pag-asa, asahan sa weekend ang intense thunderstorm sa maraming lugar sa bansa, partikular na sa Central Luzon. Pinag-iingat ang mga residente sa pagbaha at pagguho ng lupa. Nakasit na po yung rainy season natin, nasaan natin natataas yung mga water level natin sa reservoir ng dam o doon sa mga mga river basin natin, asahan po natin na tataas po dyan ang mga water level natin dyan, lalo na mga dito sa Sinocalan River. Samantala, dahil panahon na ng tag-ulan, mabenta na rin ang iba't ibang rain gears. Hile-hilera sa A.V. Fernandez Avenue ang bentahan ng payong na nasa 120 hanggang 180 pesos. Depende sa kalidad at laki. Kasi syempre, nag-start na yung rainy season natin, kailangan natin ng protection. Lalo na yung mga bata. Kasi syempre, para hindi sila nababasa ng ulan, kasi pag lalabas ako, ayaw ko yung maulanan. Kasi it's already rainy season, kaya bumibili ako ng payong. Inaangkat mula sa Divisoria ang mga panindang payong. Bultuhan na rin kung kumuha ng supply dahil sa mataas na demand sa payong. Mabenta rin ang kapote at bota. Dati, nakakatinda po kami ng 15 to 18,000 na. Ngayon po, umabot na po ng 80 to 90,000 po. Kasi tag-ulan na po. Si Jay, kaninang umaga dahil hindi naman ganun kalakas yung naranasan natin na buhos ng ulan, nakita natin sinamantala ng ilang kawani ng Department of Public Works and Highways yung pagsasagawa nila ng pagbabaklas sa mga natitirang campaign poster dito sa Dagupan City. Iniwasan daw kasi nilang abutan sila ng malakas na ulan, lalo't yung mga ilang kawani nila ay umaakyat pa ng puno, umaakyat pa ng poste para tanggalin yung mga campaign poster. Sa mga oras na ito, hindi pa humuhupa ang baha sa Sitio Fishery sa Barangay Malubod, Dagupan City at inaasahan nga na magtatagal pa yan ng ilang oras o ilang araw dahil hindi pa rin tumitila itong ulan. May mga inihanda na ngang balsa yung mga residente dyan para sakaling tumaas pa itong level ng baha, meron silang magagamit papunta sa kalsada. At samantala, abiso ng Pag-asa sa mga kababayan natin na makakaranas sila ng malalakas na buhos ng ulan sa susunod na 2 oras sa mga lalawigan ng Pampanga, Bataan, Tarlac at Zambales. Sa mga oras na ito ay nakakaranas tayo ng malakas na buhos ng ulan dito sa Dagupan City. Nakita natin kanina may mga ilang pasahero na sumilong muna pansamantala doon sa mga establishmento at sa mga waiting shed at naghihintay silang tumila itong ulan bago sila sumakay sa mga public utility vehicle. Dahan-dahan din sa pagmamaneho yung mga motorsiklo dahil madulas ang mga kakalsadahan dahil sa malakas na buhos ng ulan. Samantala, ayon naman sa Pag-asa, walang nakataas na gale warning sa mga seaboard na sakop ng Hilaga at Gitnang Luzon, pero pinalalahanan pa rin nila yung mga maliliit na sasakyang pandagat na iwasang pumalaot kapag ganitong nararanasan itong malakas na buhos ng ulan para makaiwas sa anumang peligro o disgrasya sa gitna ng laot. CJ. Russell, bakit kung kailan tag-ulan na, doon pa nagkukumahog ang ilang kababayan natin na magsagawa ng declogging operation? Di ba dapat napaghandaan na ito or ginawa na ito bago pang tag-ulan?
Si Jay, regular naman daw yung pagsasagawa ng declogging operation ng barangay, maging yung declogging operation ay sinasagawa ng City Engineering Office dito sa kahabaan ng A.B. Fernandez Avenue para nga matanggal yung mga nakabarang basura doon sa mga drainage system. At itong mga ginagawa nilang declogging operation ngayon ay ito yung pag-maintain na lang ng kalinisan doon sa mga drainage canal. Ang nagiging problema din, CJ, right after na magsagawa sila nung mga declogging operation, paglilinis doon sa mga kanal, ay may mga basura na naman silang nakikita. Kaya at ang paulit-ulit nilang abiso sa mga dagupenyo at sa mga residente na iwasan yung magtapon ng basura kung saan-saan dahil nakaka-contribute yan at napupunta yan doon sa mga drainage sa kanal. Kaya kapag nagkaroon ng high tide, malakas yung buhos ng ulan, ay nagkakaroon ng pagbaha. At ang dahilan ay yung mga baradong kanal. Si Jay. Kumusta ang monitoring ng Otoridad Russell sa level ng tubig sa San Roque Dam? Ilang araw na tayong nakararanas ng malalakas na buhos ng ulan eh. Si Jay, sa abiso ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa normal level naman itong ang San Roque Dam dito sa Pangasinan, pero inaasahan nga nila na tataas yung level ng tubig sa mga susunod na oras kung tuloy-tuloy tayo makakaranas ng malalakas na buhos ng ulan. Pero ang magandang balita, CJ, kasi noong nakaraang noong mainit ang panahon ay unti-unting nabawasan yung level ng tubig sa may San Roque Dam. Kaya itong buhos ng ulan na nararanasan natin ngayon, ito yung pandagdag na lang doon sa mga nabawas noong panahon ng tag-init. Si Jay. Sa pag-iikot mo kanina, Russell, may mga binaha na bang kalsada sa Dagupan City? Yeah, si Jay, may mga namumuong tubig baha sa may MH Del Pilar dito sa Dagupan City, pero maayos pa naman ito nga daloy ng trapiko at tuloy-tuloy yung usad ng mga sasakyan. Wag lang daw sana na tuloy-tuloy itong maranasan natin na buhos ng ulan para hindi bumaha dito sa kahabaan ng A.B. Fernandez Avenue o maging sa may downtown area na alam naman natin na mabababang lugar. At nakatulong din yung declogging operation ay sinasagawa ng City Engineering Office para hindi bumaha at maiwasan yung pagtaas ng level ng baha dito sa area. Si Jay. Maraming salamat, Russell Simorio.